Good day everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video, tara at samahan nyo ako sa isang istorya kung saan pag-uusapan natin yung ating um, plano tungkol sa paglipat, pag-alis sa DepEd. Kasi marami ang katanong kung ano bang update, marami ang gustong malaman kung ano nga bang aking desisyon, at kung gusto mo din ng legit na chika, eti panoorin mo itong video na ito. Pero bago yung lahat, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, at syempre mag-subscribe sa ating YouTube channel para lagi ng updated sa bawat upload ko. So without further ado, let's start this video. Let's go! So ito na nga mga ka-amats. Tara, alukin tuha naman tayo. Pero bago ko i-reveal yung aking plano sa aking career, sa aking decision, samahan niyo muna ako mag-skincare. So actually hindi ito yung pagkakataon na ipapakita ko ang aking sikreto kung bakit nga ba uh, medyo brilliant ang aking skin. ano? this is not a sponsored vlog, pero I just gusto ko lang i-flex sa inyo kung ano 'yung mga ginagamit ko nowadays. So ito po yung ang uh, brilliant, yeah, rejuvenating. So, ito ay very effective sa akin. So, alam nyo, um, last month, nag-post ako sa aking social media account ng isang um, post, ito yon kung saan talagang super viral siya. Ang dami ng congratulation, ang dami na bigay ng pagbati para sa akin. At syempre na appreciate ko lahat ng mga comment nyo sa akin mga kaibigan, sa akin pamilya, sa akin mga katrabaho, sa akin dating mga kat katrabaho sa Chen Luna at yung uh, mga katrabaho ngayon. At sa lahat ng mga nag-comment, nag-congratulate. Thank you. So ano ba yung video na ito? tungkulsan ba yun? Tungkusan ba ito? Something like that na pag usapan natin. Actually, bago ko um, i-share yung aking desisyon sa buhay, meron din kasi ng mga tanong kung paano nga ba ako nag-apply sa DepEd Central. Paano nga ba ako nakarating doon? Diba? So, ganito kasi po ang kwento niya. Makinig kayo at akin i-share sa inyo. Baka kasi may makuha kayong konting aral or kung baka gusto nyo din doon mag- trabaho, pwede naman, ano, malay niyo itong vlog na ito makatulong sa inyo. Actually, yung pag-apply ko doon sa DepEd Central is last year pa yon Sobrang tagal talaga ng process noon. At actually, nalimutan ko na ngayon na meron pala akong pinasa doon. Paano nga ba ako nagpasa doon? Um, parang ganito ang eksena. One of my co-teachers dito sa Talipan National High School, nag-send siya ng memo. So, ako kasi, binasa ko siya. Tapos sabi ko, ah, parang EPS, yung ganyan. Ano kaya ang trabaho nito? Anong position nito? Anong ginagawa nito? Ganon ang aking na Tapos, tininang ko yung salary, salary grade, ang laki, kumpara sa aking salary grade ngayon. And then, so makakatulong siya, alam naman tayo, uhaw sa kaperahan, di ba? So, nag-try ako. So, nung, ano na nabasa ko yung memo na yon ay sakto, meron akong mga papel na nakahanda na kasi nga, ginamit ko itong mga papel na ito na nakasave sa aking laptop sa PUP Santa Mesa, Manila, kung saan pinasa ko yung mga requirements ko kasi nga, magpa time tayo sa PUP muna na John Luna. So, timing lang yon Nag-timing lang siya. Hindi ka pinala na mag-apply. Pero, alam mo yon destiny, timing lang talaga yung pagkakataon na yun. Na marami ako mga papel during that time. So, ang ginawa ko is, yung mga nakasave sa laptop ko, if in ko lang doon sa website or doon sa link na nakapost dun sa memo, ito yung memo, sana ma-retrieve ko pa. Basta yan yung memo na yan. Ayan. So, sana ma-retrieve ko siya mamaya pagkatapos ko eh, i-edit ito. yung video nito. Pag hindi, siya nang-appear sa script, ibig sabihin, hindi ko na makita yung memo. So, ayun, nag-apply ako last year. Ang tagal na nun, so nalimutan ko na. Kasi nga, hindi ko naman talaga ako sure. Tapos, um, this, ano lang, this vacation, nitong taong ito, no, 2023, nag-email sa akin, parang two days or three days yon bago ako mag-celebrate ng aking 31st year, birthday. So, in nag-email sa akin, nabasa ko, they're inviting me. So, one day, process ng application, interview, um, exam, etc. Ganyan. So, ako naman, syempre, bakasyon, no? Tapos, may pera pa tayo, uh, pamasahe. So, at gusto ko din naman mag-vlog sa Manila. Ayun na talaga, gusto ko lang mag-vlog. Magpa-picture sa central office, something like that. And, yun lang talaga. Wala sa isipan ko na matatanggap ako, na makakapasok ako doon. Kasi hindi talaga ako seryoso. No? So, dun lang. For the experience lang ng vlogging, tapos for the experience lang ng biyahe, ganyan. So, napunta ako doon. And then, exam ako nang walang kabada bara Pero, basa-basa din naman ako kaunti, -ka -ka no? Siyempre, ayoko naman masiro sa exam. So, like, try ako mag-review kung ano nga ba yung background sa in-apply So, para pamin tanong sa akin is, alam ko. So, yung exam hindi ko na share sa inyo kasi, um, ano siya eh, baka ma-call upan tayo sa central na sarasarabi ng leakage. Pero, in my part, nadalian ako sa exam kasi lahat ng mga tanong doon, alam ko, tapos Um, kaya kong sagutan. Ayan. So, nadalian ako. So, sabi ko, things ka. Tapos, pero late ako nun, guys, ha? Late akong pumunta doon kasi, ganda pala yan, kasi namunti ko na malimutan. Noong pagka-email sa akin, hindi ako siguradong pupunta ako, pero pumunta pa din ako. And then, pagpunta ko na sa Manila, hindi ko talaga alam. So, nag-ano ako, nag ako, nag-research ako sa mga tao, may background na sa pagpunta doon. Ang buong akala ko talaga, regional yon So, sa regional ako pupunta. Tapos nung nireview ko ulit yung memo, yung email sa akin, oh my God, pasig pala sa, sa central office. So, mas mataas sa region. So, something like that. So, wala akong, ano yung puso ko? Tug, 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 tug. Ano ba to? Itutuloy ko ba to? Deserve ko ba to magtrabaho? Deserve ko ba yung ganong feel? Eh, dito ako mas gamay. Something like that. So, marami akong pagdududa sa akin sarili. So, to make the story short, napunta ako doon without hesitation. Kasi nga, gusto ko din ng experience mataray kung baga ayaw ko magkaroon ako sa sarili ko behind my back na what if pumunta ako dun ano mangyayari sa akin what if something like that so napunta ako dun for the experience lang talaga and then umalis ako dito alas stress ng madaling araw sama kaya ako sa grand and then pagising ko Manila na ayan so yung may nakasabay akong lalaki eh, exam naman siya dun sa Oo, owa, owa ba yun? Ayan. Kasi nag-apo siya sa buong bansa. So, sabay kami. Same kami ng bababaan, which is sa Robinson. Um, yan. Saan ko ba yun? Yata. Yeah, taan. I'm not sure kung i yun na lang. Masa doon kami bababa. Kasi yun doon yung pinakamalapit na sa papunta doon sa pupuntahan namin. So, nagkahiwalay kami kasi iba pala yung way namin. Pero, ang tagal namin magkasama. Imagine, 6 a.m. ako nakarating sa Manila. 8 a.m. ako nakasakay ng jeep. So, sobrang na-culture shock ako sa sistema. Yung lagi kong may dito sa Lucena na, na traffic, ang hirap sumakay, ang hirap mang commute. Siguro times 10 na naranasan ko doon. Imagine 2 hours ako ha. Yung wala kong, um, yung sobrang fresh ako pumunta doon. Pagsakay ko ng jeep, bago makasakay, Diyos ko, para akong binasang tuyo. Alam nyo yun. And then, bawat kanto or bawat um, hanay ng kalsada doon sa sasakyan ko, punong-puno yung talagang kailangan kong um, kumanap ng isang lugar or na ako lang yung sasakay pero impossible siya mangyari. So, ganoon ang eksena ko. So, ang ginawa ko, kung tagalosena ka, siguro mula, mula dito sa parke hanggang doon sa may um, ah uh, pagkalampas ng Miralco, tapos, oo, mula dito sa Lucena, dito sa bahay namin, hanggang doon sa Miralco, siguro yung nalakad ko. pinong kalayo. Oo, e, ewan nun ko nung kooey ako, pero ganong kalayo yung akin nilakad para lang makapunta ko doon sa pinakadulo para ang tendency para pag may dumaan jeep, ako yung saan ako yung unang makasakay. So, sakto, na work naman yung plano ko. Ayan, na work naman, nakasakay ako. Pero, siksikay pa din yun. As in, punong-puno na. Yung sobrang, doon na ako ako po sa gitna ng chief na may provide ng mahabang upuan na panlaba, something like that. Doon ako sa mga car. So, to meet the story short again, late ako. Late ako ng, I think, one hour yung sa exam. So, syempre, ko hindi na ako papapasukin or whatsoever. And then, ang nangyari doon, mga kaamats, pinapakasapotin ako, ng exam pa din ako. Tapos, nung no, nakikita ako, tinitino ko yung mga yung mga nag-exam, ano yung sagot nila, parang ang dami, ang haba, ganyan. Tapos, parang may figure doon na, na pag ganun ako, tinanong ko yung nagpa-exam, sabi ko, Miss, bakit yung sa akin, walang ganong figure na tanong, but parang iba sa akin. Tapos, sa akin, ako lang pala yung social science major. So, sabi ko, sa totoo, parang, kung ako lang social science major, wala akong kalaban. Wala akong kalaban sa position. So, ano to, ang screen ba to? Pero then ma ako kasi nga wala talaga sa paano ko 'yon. So hindi ko na iniisip na makakol up ako or makakol -maka sa makakol ako, may email ulit sila for the ano na final process na kasi nga busy ako. Tsaka hindi ko talaga kasi sa gusto sa isipan ko. Hanggang sa ito na nga Nag email siya sa akin ng congratulate na sa akin. Thank you daw. At ayun na nga kailangan ko na nga mag-process mag -process ng mga attitude sa buhay. So the question is, go go ba ako? The question is, tutuloy ba ako? Actually, marami ako mga bagay na iniisip kung tutuloy ako doon. Kasi, nga, galing na ako sa malayong lugar eh, for 7 years. Tapos, hindi pa ako nag ang pet dito sa bago school, aalis na naman ako. So, una kong factor yun. Pangalawa, malayo. Pangatlo, um magbo-board ano na naman ako balik-balik sa dating kong routine for 7 years na ako lang mag-isa tapos uwi weekly eh may mga racket naman ako dito mga part-time. So ganyan. Pero the advantage is hindi na ako uh, maghihintay pa ng ilang taon para tumaas ang aking position kasi nga mataas na siya kumpara sa position ko ngayon. At the same time, tumaas din yung sa Pero nung binilangkas ko yung advantage saka disadvantages, mas madami yung disadvantages. So, ayun lang. Yun lang mga sinalang-alang ko. So, hindi pa rin taga ko Hanggang sa nag-ask na ako kay mother, kung tutuloy ba ako, sabi niya huwag na daw kasi malayo. At the same time is, you know, mahirapan ako. Tapos matanda na rin siya. So, syempre, Kinusuler ko din yun. Tapos, syempre, yung jowa ko, eh, may wala pala ako noon. So, basta marami akong bagay na kinusuler. Tsaka, yun lang naman. Hanggang sa nakapag-desisyon ako, um, nag-email ako, sabi ko sa kanya, thank you for considering me as your applicant. English siya. Syempre, nag-research tayo ng malakasan nating English. So, nang email ako, sabi ko, thank you for considering me, etc. Ako, Chosho. So, sorry if I not make it to the ano to the final decision something like that kasi nga hindi ako parang ready pa i-embrace yung yung bagong position na yon kahit na marami akong reklamo sa at ngayon na makakapagod magturo mga pasaway ang bata ang daming paperwork and so on and so forth pero nasa puso ko pa din pala yung pagtuturo. Nasa puso ko pa din yung yung ginagawa ko ngayon. So what is the value ng na makukuha akong ang um, contentment, kasi kaligayahan doon sa meron ako ngayon kumpara doon sa malaking sakot na makukuha ko. Na pwede ko naman siyang gawin sa ibang paraan. So, sabi ko sa sarili ko, Um, hindi ko naman kailangan lumayo para mag-earn ng, ng mas mataas na position, mas malaking sahod, at mag-work sa central office kasi nga, ay hindi ko pa nakikita ang sarili ko para doon. So, sinubukan ko lang para makita ko at masabi ko sa sarili ko kung hanggang saan na ba yung qualification ko kung hanggang saan na ba yung kaya kong ibigay, hanggang saan na ba yung takbo ng papel ko. So yun lang yun, pasay na ako na nalaman ko na hanggang central office pala ang papel ko. Goods na tayo doon. We are not aiming na makapunta doon ulit or pumunta na doon ulit or lumipat doon. I'm not planning, yun na, yun. hindi ako tutuloy. Hindi ako tumutuloy kasi happy naman ako kung ano meron ako at ini-enjoy ko pa ito ano, pero lang ako kasi nabukas na ang pintuan, hindi lahat nabibigyan ng ganong pagkakataon. Pero sa buhay natin, hindi mo naman pwedeng isa lang alang yung opportunity or or papasukin yung opportunity sa buhay mo. Lalo na kung yung mga bagay na meron ka ngayon ay masaya ka pa, di ba? Okay pa naman ako sa school ko ngayon. Okay pa ako sa mga trabaho ko. Okay pa ako sa setup ko. So, hindi ko pa nakikitang umalis. Ano, ini-enjoy ko lang kung ano yung meron ako ngayon. And my decision is, I will stay and I will not grab the opportunity. Kahit marami na sasabing kunin ko yon kasi sayang maganda yung opportunity. Pero sa ngayon po, I decided na ikaw ang piliin. Char, na magstay muna, mag pa ng experience. I'm 31 years old at happy pa ako kung ano meron ako. So, thank you so much, DepEd Central, for giving me a chance to be part of your um, selection. At nakalasa tayo, pero thank you. Malungkot man sa puso ko, naghihinayang man, pero masaya ako doon sa experience na nakuha ko. Actually, marami pa yung kwento. O yan, kaya lang sobrang... Um, kailangan ko imang sumay sa mga nakakatawang kwento pag sa ko doon. Nakailang balik ako doon actually. Marami yung mga kwento na siguro later on maisishare ko sa inyo na talagang hindi ako para doon. Hindi ako para sa Manila kasi sa itsura ko, yung experience ko, hindi talaga ako doon para doon. So, or siguro hindi pa ako sana mag-commute pero I don't know. Hindi ako para doon. So dito muna ako sa mga sasyante ko. So, yun lang naman po ang aking decision. Hindi tayo natapos sa ating paglalagay ng ano, ng rejuvenating. Yun lang ang check up for today. So, kayo na ang mag-comment sa akin video ito kapag napanood nyo kung tama po ba yung decision ko na hindi yung tanggapin. Tama po ba yung decision ko na manatili na lang dito sa ating bayan, sa ating um, probinsya na Quezon at maging isang payak na teacher, di ba? Pero masaya at patuloy na lumalaban sa kabila ng madaming low M. Ayan, ayan. So, yun lang naman. I hope nagustuhan nyo yung aking vlog. Actually, ang tagal ko na rin hindi nag-vlog. Ngayon na lang ulit. Sobrang dami ko talaga ng sked ngayon. Pero ipinilit ko kasi marami ang nagtatanong talaga sa akin. So, I hope na may natutunan kayo sa akin sa aking kwento. Muli, this is Eds saying good day. Bye!